Hello mga kabellies! So yun na ang tawag ko sa inyo ngayon. Yun naman ang content ng ating vlog, yung food. So tawag ko na sa inyo mga kabellies. And Bel din naman yung name ko, kaya hello mga kabellies! So for today's video, hindi muna tayo magluluto dahil may gagawin tayong challenge na napakabago na wala pa masyadong nakakagawa. Yan ang who's most likely to. Then, kasama ko ulit si Edsel. So kasi lagi ko siya kasama sa mga previous vlog ko. Baka meron nagwa-wonder sa inyo kung sino siya or bakit bigla siyang nandito. So yun na nga guys, boyfriend ko siya. We've been together for almost 7 years. So parang hindi na rin kami mag-i-intro kung sino kami. Gagawin na lang namin yung challenge na to para makilala nyo rin naman kung sino yung mga pinapanood nyo. So, ang magbabasa ng ating mga who's most likely ay ang aming judge sa ating previous vlog, si James Clarence. Say hi! Hi! So, siya yung magbabasa ng mga who's most likely. Diyan ka na lang. Babasahin mo? Oo, parang nakaya. Tapos, tapos, kasi yung most likely na yun, igagano namin ng tulog natin dito sa tubig. Hindi kami makakapagtulakan sa swimming pool, kaya nagluban na lang sa batsya sa palanggana. Dapat walang matigas yung leeg. Oo, baka ikaw baka pumersa ka eh. Napigilin mo gano'n eh. So, start na ulit, sabi mo ulit. Mag-battle ulit, sabi mo ulit. Okay, let's the battle begin! Begin! Bro, galing na ka. Question number 1. Who's most likely Lakas to mo be na rin. Binata! Uwipi ako! Okay, lakas mo. Okay. Dali. What? Okay. Who's most likely to be Madiwara? Bakit ako agad? Yung brother ko gumawa ng mga tanong. So, alam na kung kanino kampi yung gumawa ng tanong. Okay, question number 2. Who's most likely to be 35? Bakit ako naagad? Siya po kasi yung maarte lagi. Ate, pikon ka lang. Papaliwanag dapat pag ano. Pikon ka kasi kaya nagaway. Again. Who's most likely to be a good importer? Sa akin dyan! Nagkaroon niya ka ng hindi namin alam yung mga tanong. Ako, hindi ko alam baka meron kang kinausap para gawin niya mga yan. Siyempre wala. Okay. Pagpapaliwanag mo ba, siyempre vlog mo, di ba? Obvious naman, kaya good in cooking, kaya ako may channel. Okay. Who's most likely to eat vegetables? Grabe ka! Oh my God! Bumiro ka! Again. Who's most likely to be morning person? Alam ko bawal matigas na eh. Siya yung maaga nagigising. Ako kasi late lagi nagigising. So siya yung morning person. Ako lagi yan. Okay. Who most likely to do weird things in public? Ako na naman. Oo, siya kasi madalas magano yan. Kalog ba sa... Lalo pag gumagala, yun. Hoy, grabe naman yan. Who most likely to tamad maligo?
Ako 2 beses ako maligo. Hindi ako tamad maligo, masipag ka lang. 2 beses na naliligo. Eh ako, syempre ang hirap magpatuyo ng buhok kapag gabi na. So nag-wash na lang ako. Kaya siya, naliligo ng buhok. Eh madali lang naman patuyuin yung buhok pag gabi. Okay. Eh ako ang kapal ng buhok, ang haba pa. Pero madalas ako. Again. Who most likely to spend money? Dapat pala tinagalan ko no. Again. Kasi money is paper only. How sad. Okay. Who most likely to forget something important? Ikaw ba yan? Hindi ko rin naintindihan. Sino ba yung makakalimutin? Nakakalimutan Ah, ko. Mga mahalag something important. Kahapon, galing kaming SM. Nakalimutan na yung paper bag ng Watson. Yung pinamili namin sa Watson, wala na. Nakalimutan niya lahat ng binili namin sa paper bag. Watson's lang naman. Okay. Who most likely to get offended by a joke? Ako, sobrang pikon niya. Kahit joke lang sinabi ko. Parang hindi naman, ikaw din. Kaya tingin niya, lagi ako nagsa mga away kasi nagjo-joke lang ako. Oo, Tapos that's napipikon siya. Nagpipikon ko. Oo, ikaw pikon kasi. Pero mapangasal siya. Who most likely to play online games? Siya! Malamang. Gusto yung oras niya sa paglalaro. Naman. Who most likely to malakas kumain? Oo, malakas ka kumain. Siyempre sa katawan pa nag-i-check lalaki Pero ko. lately parang lumakas din ako kumain nang dumating ka. Yung Tumaba ako, kapayat ko noon. Tapos ito nga, tumaba rin naman ako. Pero madali na akong magpapayat. Mabilis na din akong tumaba, yun lang. So, dati ang ginagawa ko lang intermittent fasting. Pag yun ang ginawa ko, hindi ako kakain ng basta late ako kakain. Tapos maaga ako yung kumain, pumapayat talaga ako. Kaso nung umuwi siya, wala nang oras yung kain namin. Kanina mga 7 a.m. kumain na kami. Ng rice. Dati hindi naman ako pala rice. Eh, di So, ba? kaya siya malakas kumain. Special food. Who most likely to mahilig sa kape? Hindi ako nagkakape. Hindi ako nagkakape. Kaya sa work ko kasi talagang may coffee time. Sinisigmura kasi ako sa kape, pero siguro milk tea, ganyan. Doon ako mahilig sa mga duo soft drinks. Pero iniwasan ko ng pinsan yung soft drinks. Pero kapag iniwasan ko yung soft drinks, doon ako nagkaka-UTI. Dati, baliktad. Siguro sanay ko yung katawan ko na may soft drinks. Kapag nag-stop ako sa soft drinks, yun, doon ako nagkaka-UTI. Pero sanay ako kahit breakfast, may soft drinks na. Laban lang. Next video lang. Who most likely to madalas mag-ayaya kumain sa labas? Tigas Ito wala kasi kamay ko. Tigas. Masarap kasi yung parang, siyempre kaya parang hindi ka na, parang hindi ka na mag-prepare, ganyan. Hindi ka na mag-iisip masyado ng mga lulutuin. Pero mas masarap yung pagkain sa bahay. Eh parang kasi masarap lang yung, pag may nakita sa Facebook, nag-scroll ka, gano'n. Nag-crave ka. Next baby lang. Who most likely to tamad? Ito, sobra. Kumbaga nandyan na yung gamit, iuutos pa, paabot ng ganyan. Nakakasama na minsan. Tapos, pag nakutos daw ako, madami pa ako sinasabi. Wala pa. Kunwari, naiwang nakabukas yung pinto. Sabihin ko pa, wala pa kayo pinto sa bahay nyo. Oo, Ganun ako ganun. na. Pag-uwara. Yun. Sabi niya sa akin, sabi ko nun, wala pa kayo pinto sa bahay nyo. Sabi niya, hindi, mas maganda pa kayo pinto namin yan. Mas matibay. Ano yun? Maganda yung kahon yun. Ay, gusto ko lang naman sabihin, sarado niya yung pinto. Madami pang sinabi. Eh, ikaw kasi nag-umpisa eh. Sige, baby. Who most likely to mabaho ito? Ito grabe talaga. Siyempre sa almost Hindi na ako sumubsub doon Siyempre sa almost 7 years na namin mag-boyfriend or girlfriend. Grabe talaga, hindi niya siya nahihiya. Well, hindi yata siya madalas. Grabe, lumalaban sa ilong.
papakat sa utak. Sabi niya nakakasira daw ng utak yung Makakalimutan yung pang... mga hindi. Almost likely to quit. Ano na? Sweet daw. Wala. Sweet? Sabi niya. Yun yung literal Hindi, na bangan. ano. Yun yung literal na ano. Buhat bangko. Naglablog na sarili, hindi ko nalablog yun. Siya lang sabi sweet lang. Again, baby. Almost likely to pikon. Siya talaga pikon. Hindi ako pikon. Ako marunong makapag- Mapangasal. Again, baby. Almost likely to madalas makalimot ng monster. Wow. Nakakakain. Eh syempre, sa tagal na namin, kailangan ba everyone babatiin pa? Hindi na kailangan yun. Pero syempre dapat magbate, kahit na yun. Again, baby. Almost likely to adventure. Yan. Adventurous. Ayun, ako nga. Parang masarap kasi mag-explore ng mga bago, ganyan. Explore things. Basang-basa na ako. Yan, lagi siya, yaya, beach, pagsansan, yan. Again, baby. Almost likely to taong bahay. So, Pero yun nga, tulad ng tanong kanina, almost likely sa online games, ganyan. Siyempre ako, pag online games, sa bahay tayo. Tsaka mas contento na, basta may wifi. next, baby. Almost likely to on social media. Siyempre siya lagi nasa online games. Ano gagawin ko lang? Edi magpe-Facebook na lang ako, Instagram, ganyan. Gawa ng video. Pero kahit wala ako, talagang social na lang talaga siya. Social media talaga siya. Game baby. Ay, yun na yung last question. So yun na nga guys, yung last question. I hope nakilala nyo na kami sa aming ginawang challenge na ito. So promote ko nga lang pala guys, I'm using my own brand of cosmetics, ZelBel Cosmetics. Ito yung lip gloss namin. Name nito is Joya, yung shade na to. So hindi siya naalis, di ba? Kahit kami, nag-water na, talagang hindi siya mabilis maalis. Ayan. Light lang din nilagay ko, kaya para lang mukhang natural yung mukha ko. Kasi hindi ako pala makeup na tao. Ewan ko nga ba, parang may magawa lang ako ngayong quarantine. Kaya nagkaroon ako ng ZelBel Cosmetics na business. Pero meron din ako ZelBel Travel and Tours. Kasi tulad nga kanina, sabi niya, ako yung most adventurous sa aming dalawa. So, para hindi na ako magpabook sa iba, at least ako may sariling travel agency. Parang pang personal use ko na din. At the same time, nagiging business siya at nakaka-help din ako sa mga ibang nagbubook sa akin kasi nabibigyan ko sila ng tips. Eh, may mga pupuntahan silang lugar na napuntahan ko na. At least, nasa-share ko yung mga ibang tips na, oy, masarap kumain dito, or oy, huwag kayong pumunta dyan, medyo mahal. Tapos may makakausap akong tao para makamura kayo dyan kasi meron kaming mga kakilala na sa iba't ibang lugar na napuntahan na namin. So, yun guys, salamat sa panonood. Maraming salamat sa... So, thank you daw. Pwede mo sama yun. Commercial. So yun guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat din sa ating special guest. Lagi siyang sumasama sa vlog namin. So yung nakaraan, siya yung judge sa cook-off naming dalawa. So maraming salamat sa panonood. Thank you din sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Don't forget to like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gusto ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Kung meron kayong mga gustong recipe na gustong matutunan, malay nyo, kaya kong gawin yun, di ba? So, comment down below lang kayo para ma-help po kayo. Kasi yun din yung isang goal ko dito, yung makapag-share ng mga recipe. Nagkataon lang na umuwi na siya from work. So, parang maiba lang yung content, magkaroon lang ng ibang niche sa aking YouTube channel.
Para kasi naubusan na rin ako minsan ng idea kung ano yung lulutuin para sa next vlog ko, kung ano yung share ko ng mga recipe. So yun, at least nandito siya, masasalitan ng mga ilang vlogs na kasama siya na may mga guests ako para nakikilala nyo rin kung sino yung pinapanood nyo sa channel na to. So hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Bye!